Ngayon po tayo ay nagluluto ng syrup para po ito sa antivirus, sa ubo at sipon. Paano nga po ba ito lutuin? Kinakailangan na maghanda ka ng isang 1 cup of ginger, yung katas niya. Tapos katas po ng kalamansi na 1 cup din. Tapos 1 cup of water. Tapos 1 cup of brown sugar o red sugar. Kinakailangan po siya na pakuluin hanggang siya ay maging malapot. At kapag siya po ay malapot na, kailangan po siya ay ahunin na o tanggalin na sa apoy para siya ay magsilbi na gamot sa mga virus. Ito po ay malaki ang maitulong nito. Every 4 hours po, pwede na po itong gamot sa laglag.